Maraming salamat na nag-click kayo sa video na to and welcome mga mamser sa Hardware Sugar Tips, yung pinakaborito mong shop para sa lahat ng mga hardware needs na kailangan mo. Kung elastosil man yan, pako, martilyo, yero, lahat ng mga hardware needs mo nandito sa shop natin sa Hardware Sugar. And of course, hindi mawawala yung ating YouTube channel kung saan nagbibigay tayo ng mga hardware tips para sa bahay. Kagaya ng ganito. Nagli-leak ba aircon mo? Panoorin mo tong video na to para maayos. So yung number one tip, kung hindi ka marunong, iisipin mo kailangan linisin yung aircon. Pero maling-mali yan mga mamser. Hindi kailangan linisin yung aircon kasi yung filter ng aircon talagang self-cleaning yan. May coating yung parang gauze strip na to. Kapag tumatagal, mas marami siyang dirt na aabsorb. Mas effective siya the longer na hindi mo linilinis. Yung una mong dapat gawin, sukatin muna natin gaano ba kalala yung leak natin. At syempre, kailangan hands-on tayo. So, position yourself directly under the aircon and tansyahin mo based on feel, gaano ba kalala. On my personal scale, wala lang to, mga 2 out of 10. Pero mahina pa to. Yung ibang aircon na nalinis ko, talagang basang-basa na ako pagkatapos. Step number 2, usually, nagle-leak yung aircon kasi may barado dito sa exhaust. Teka, basang-basa na ako sa 2 out of 10 leak natin. Nandito yung exhaust natin sa kaliwa ng aircon. And the first thing we need to do is to try to sonically move the obstruction. So nandito siya. Sonic means sound, means movement, means pukpuk lang natin mga mamser. Pukpuk natin yung exhaust para ma-dislodge kung ano man yung naka-ano dyan. So yan, yan yung step number 1. Kung hinayaan lang natin yan, I'm sure mawawala yung leak lang yan kasi sobrang lakas talaga nitong sonic vibrations na to. Na-dislodge na for sure yung mga nakaipit dito. Pero, kung gusto mo na mas mabilis, punta tayo dito sa pinakamismong drainage. Ngayon, itong aircon na to, matalino yung gumawa nito. Malayo yung drainage niya, dito yung unang drainage niya, malayo sa pinaka-exit point ng drainage. Teka, nandito tayo. Pasok tayo dito sa banyo. Actually, yung drainage na to, all the way from that aircon, dito sa may baba, sa sahig, dyan nagda-drain. Until finally, may PVC tayo dito na nandito yung PVC drainage at lumalabas dito. Adjust muna natin yung camera mga mamser. Alam mo, dito sa Hardware Sugar, hands-on talaga tayo sa mga hardware tips eh. Hindi kagaya ng mga ibang mga channel na kung ano na lang sinasabi. Just take a simple bidet na nakakabit dito sa toilet and we will, baka inisip mo na dapat galing dun sa aircon, pababa yung tubig natin. Pero huwag ka mag-alala, mahirap lang yun. Ito mas madali, yung drainage gagawin nating input. So nandito yung bidet at engage mo lang yung bidet. Well, saksak mo muna yung bidet, of course. Huwag tayong ano, syempre, safety muna tayo, so dapat fully inserted yung bidet bago mong i-engage. And you'll notice na biglang dumami na yung flow of water, yung drainage palabas. Kasi natanggal na yung debris dahil sa bidet. Hindi pa to sapat usually. So bombahin natin ulit. As mentioned, mas effective pa tong reverse bomba kaysa sa kung magsimula ka dun sa aircon mismo and then follow the natural flow of the drainage. Tignan mo ngayon. Dami nang lumalabas. Kaya alam mo talaga na effective yung technique natin. So if you have a leaking aircon, number 1, use the sonic method, pangtanggal ng debris. At number 2, reverse drainage bomba. Yung maganda pa dito, mahaba yung drainage niya, malayong-malayo dun sa aircon, the longer the better. Operating on the principle of the concentration gradient, the further you are away from something, kumbaga nakaipon na yung tubig doon, the further, the more concentration there is in one point, lalabas siya dito sa pinaka-least point ng drainage. So kaya may natural flow talaga yung tubig. The longer the pipe, the longer the surface area, more surface area, mas gumaganda pa, mas nagiging epektibo pa yung concentration gradient natin. Please subscribe to our channel for more practical hardware tips. Talagang basang-basa na ako pagkatapos.